Good evening guys! Welcome back to my channel, Marian again, Marian TV. So, since malayo ay matagal-tagal tayong hindi nag-usap, nagkita, ngayon meron akong ipapakita sa inyo. Since napakamahal yung ito, tawag nito, napakamahal yung papaya sa dito. Since sa atin ay malaglag lang to sa lupa, 'di ba? Hindi na natin kinakain kaya kinakain na lang ng ibon. So, sale siya. $10 lang. So, bumili na ako para kasi parang gusto kong kumain. At saka, 'di ba, good for digestion to. So, i-try ko. So, ngayon babalatan ko. Hugasan first. Of course, hugasan din balatan. Napakahirap naman hawakan. Maybe sale kasi merong bunag ba? So, i-set aside natin to. Itong banda. Ayan. Yun lang yung problema. Sa yun? Paglagay ba? Travel. So, ayan. Tambaw po ni sa ubo guys. Sa mga wapakahibaw. Ripe papaya is good for medicine for cough. Medicine for cough. Tsaka tonsil, mga ganon yung原來呢個係新嘅一樣嘢，係一塊葉嚟㗎，原來。跳唔到。係啊。你負責擋住你自己，唔準俾人見。你睇下攞咗幾多嘅煙霧彈sobrang tamis. 其實你有冇殺過人㗎？有。殺咗幾多啊？一個。我幫你殺咗2個。所以你而家應該有3個，殺咗3個。你睇下係咪3個？哇！我抽到槍啊！打一次俾人啦。哇！
妈咪在邊啊？哦，爸爸。邊啊？喺觀塘。嚇？喺觀塘。咁耐仲喺觀塘唔係啊？我想幫你快啲先到。問下媽咪，問下媽咪個 iPad 喺邊啊？想同你玩啊！嚇？自己一個玩好悶咋。我而家翻學到間咩 BB 嗰度啊？唔好開聲啦。俾咗出題打俾我啊！ Nabusog na ako sa isang piraso. 喂，媽咪，部 iPad 喺邊啊？ Ang binili ko guys is tatlo. Try natin yung isa. Yung kinain ko is yung pinakamalaki. Meron yung tatlo, yun yung 10. Naku, na-slide. Lagot guys. Na-slide. 阿媽要翻嚟嘅時候先可以俾 iPad 我喎。你翻嚟嘅話，你有冇到？ B, you have police tomorrow? No. You're staying at home? Wow, 我覺得我打佢會更加俾， I love it. 我打佢更加唔會俾啊！ Hindi pa siya masyadong hinog. Kapon ko lang to, ay kagabi ko binili. Hindi ko nakain. Antok na. Tagal ako natapos. Trabaho kagabi. You throw away, be? 做翻4份功課啦。咪住啊，媽咪！啊，唔好係咁揞我啊！咁點啊？姐姐整緊嘢。姐姐，what are you doing? Huh? What are you doing? Fill up the papaya. 我沖咗涼先喎，你沖咗涼就得㗎啦。Why? 媽咪話你沖咗涼就得。但係姐姐喺度做緊姐姐，媽咪要 take this shower。
Okay. After you shower, then me. Your mom not yet? I wash hair or no? You washed yesterday. Opo, I can't go 10 years. Who want to eat? Nasa ipait gamay. Ano na ipait gamay? Ayan guys. 喂，你媽咪電話嚟。 Naalala ko yung college ako. 5、4、3、2。 May mga slice-slice na ganyan binibenta. Na yun na yung bali ano. Yun na yung bali snacks ko dati. Kundi kapayas koan kanang kanton. Kinabadgetan di ko nag-college. Kanang malibre ra ko kung na manguyab, then free. Pero pero enjoy. Nanindan akong load sa una. Nag-dealer ko og Avon. Para nakoy pang allowance. Kaya arong ila papaw. Ang mama ko anra. Tuition. Pero pa rin. Hindi pa rin natapos. It's okay. So, ito yung isa guys. Bukas ko na siya buksan. Lagay ko lang dito. Okay. Mamaya ko na to kainin. Medyo mapait. Ewan ko kung bakit. Kaya lagyan ko siya ng milk bukas. Ilagay ko lang dito sa fridge. Thank you for watching guys. Kung bago ka sa YouTube ko or sa channel ko, pwede kang mag-click dyan sa subscribe at saka i-click mo din yung bell dyan para ma-notify ka sa lahat ng incoming videos ko. Usap lang tayo guys. Usap-usap lang, kain-kain lang, travel-travel minsan, ganun lang. Luto-luto. Thank you guys. Bye-bye. Marian TV signing off. That one I can eat.